Isang mausok na umaga mga ka-home chef. Ipapakita ko sa inyo ang aking paraan ng pag-iihaw at kung ano ba ang magandang gawin para hindi madaling masunog ang ating iniihaw. Pero bago ang lahat, ito po yung mga gagamitin natin. Basting brush, cooking oil, banana ketchup, at syempre ang ating marinated pork. Ito po yung shoulder back or kasim na tinatawag. Ilalagay ko na lang po sa description box yung mga ingredients na ginamit ko pang marinate. At ang ating uling syempre. Hindi po maluluto ang ating barbecue kapag walang uling. Pababagayin lang po natin siya ng maganda. Tapos, isa po sa mga sikreto natin dito, pag nag-iihaw po tayo, dapat po hindi po nakadikit ng husto yung ating iniihaw sa uling para hindi po agad siya masunog. At bukod sa distansya ng ating iniihaw sa uling, dapat po tamang-tama lang din po ang pagkakalagay natin ng asukal sa ating pagmamarinate para hindi po madaling masunog yung ating barbecue. At hindi lang yon, dapat maging generous po tayo sa paggamit ng oil sa ating pork barbecue para maganda po ang pagkakaluto sa ating pork barbecue. Gaya po ng sinasabi ko kanina, importante po ang distansya ng ating iniihaw sa uling para mas mapalabas po natin yung sarap at yung pagiging juicy ng ating pork barbecue. At kailangan syempre, i-check po natin siya time to time. At bago po natin siya ibaliktad, magpapahid lang po ulit tayo ng oil. At syempre kapag luto na po both sides ng ating pork barbecue, huwag po nating kalimutang pahiran ng ating banana ketchup dahil isa po ito sa nagbibigay lasa at nagbibigay linamnam para sa ating Pinoy style pork barbecue. At bukod po sa banana ketchup, may hinalo pa po ako dyan na secret ingredients. At kung willing po kayong malaman, mag-comment lang po kayo sa ating video at sasabihin ko po sa inyo ang aking sikreto. Konting sandali na lang po at pwedeng na po ang ating Pinoy style pork barbecue. Ihanda nyo na po yung paborito nyong sausawan ng barbecue dyan. Ako ang paborito ko pong sausawan dito yung sukang pinakurat or yung spicy vinegar. Ready na po ang ating pork barbecue. Lutong-luto na po siya. Kaya ihanda na po yung mainit na kanin. Mapapalaban tayo dito. Uulitin lang po natin yung proseso na ginawa natin kanina hanggang matapos po lahat ng mga lulutuin nating pork barbecue. Maraming salamat po sa panonood ninyo at sana po may natutunan po kayo sa ating video.